Nabili na yung crib break mo. Babalikan yan mo. Ano ba dito? Nagsanlagan sa ano. Nabili na kasi yung Hindi mo parang nagsiyan sa kami siya. Ano yung jet kinyo eh? Arate sa titigan. Birthday. Kami pinaka-low price nyo. Malamang ito pa kami low price. yung ito. Sana sino? 4394 yung yung ano lang ganda. Ay, ganda. Pwede yung ma'am set. May pan siya. Mainan na rin. Ano yun? Ay, ang isa lang ganda. Ito sa ma'am set lang.